Kamusta at welcome sa channel. Sa tutorial na ito, ituturo ko kung paano mag-setup ng Miniconda sa Windows at Mac. At ipapakita ko kung paano magpalit ng mga version ng Python gamit ang Conda. Kung naghahanap ka ng madaling paraan upang i-manage sa maraming version ng Python, ito na ang video para sa iyo. Simulan na natin. Unang-una, ang pag-usapan natin ay kung ano ba ang Miniconda. Ang Miniconda ay isang minimal installer para sa Conda, isang powerful na package manager at environment manager. Ang Conda ay tumutulong sa pag-manage sa mga Python environments at dependencies ng iOS. Napakalaking tulong nito lalo na kung kailangan mo magtrabaho sa maraming Python projects na may iba't ibang libraries o version ng Python, ngunit ayaw magdagdag ng sobrang mga packages sa iyong system. At ang pinakamaganda, ang Miniconda ay nag-install lamang ng mga essential na components na kailangan mo. Kaya makakatipid ka ng mas maraming space at mas madali mong mako-customize ang iyong setup. Ngayon, simulan na natin ang proseso ng pag-install ng Miniconda sa Windows. Ang unang hakbang ay pumunta sa website na https://www.anaconda at i-click ang pre-download link. Sunod, mag-register gamit ang iyong email o i-click ang skip registration. Mag-scroll pababa at i-download ang installer ng Miniconda para sa Windows. Pag na-download na ang installer, patakbuhin ang executable file. Sundan lamang ang installation wizard instruction. Kapag natapos ang pag-install, magpapatuloy tayo sa pag-configure at paggamit ng Miniconda. Ngayon, magtungo tayo sa Mac. Magkatulad ang proseso, kaya huwag mag-alala kung iba ang platform na ito. Para sa mga Mac user, maaari mong i-download ang graphical installer. Ngunit para sa demonstrasyon na ito, i-download natin ang installer gamit ang terminal. Buksan ang iyong terminal at i-download ang Miniconda installer gamit ang command line. At takbuhin ang sumusunod na command upang i-download ang installer.
Kung gumagamit ka ng Intel-based Mac, ganito ang command na gagamitin mo. Pagkatapos ng download, takbuhin ang sumusunod na command upang i-install ang Miniconda. Tulad lang sa Windows, tandaan ang mga prompts sa terminal. Siguraduhin sumasang-ayon ang mga terms ng license at piliin ang idagdag ang Miniconda sa iyong path. Kapag tapos na ang pag-install, handa ka na rin gamitin ang Miniconda sa iyong Mac. Ngayon na na-install na natin ang Miniconda sa Windows at Mac, tiyakin natin na matagumpay ang pag-install. Buksan ang isang bagong terminal o command prompt at i-type ang sumusunod. Dapat ay ipakita nito ang version ng Conda na naka-install na magpapatunay na tama ang lahat. Isang palatandaan na matagumpay ang pag-install ng Conda ay makikita mo ang prefix na base sa iyong command prompt tulad nito. Makikita mo dito na ang prompt ay may nakasulat na base na nangangahulugang ikaw ay nasa base Conda environment. Ibig sabihin nito, handa nang gamitin ng Miniconda. Ngayon, gumawa tayo ng bagong Python environments na may particular na version ng Python. Ang mga environments ay nagbibigay daan sa iyo upang ihiwalay ang iyong mga project at pamahalaan ang dependencies ng hiwalay. Upang lumikha ng bagong environments na may Python 3.8, gamitin ang sumusunod na command. Dito, ang myenv ay ang pangalan ng environment at ang Python equal 3.8 ay nagsasaad ng version ng Python. Kung hindi mo ito espesipika, i-install ng Conda ang pinakabagong version na available. Kapag nilikha na ang environment, i-activate ito gamit ang command nito. Makikita mo ang pangalan ng environment na lumabas sa unahan ng iyong prompt. Nagpapakita na ikaw ay nagtatrabaho sa loob ng environment na yan. Ngayon, sabihin natin kailangan mong magpalit ng version ng Python sa loob ng parehong environment. Pinadali ito ng Conda upang mag-install ng ibang version ng Python, halimbawa Python 3.9, patakbuhin ng
Otomatikong pangangalagaan ng Conda ang mga package dependencies at i-install ang tinutukoy na version ng Python. Kapag tapos na, maaari mong tiyakin ang pagbabago sa pamamagitan ng command na. Dapat makikita mo na ang Python 3.9 ay ginagamit na ng iyong environment. Kapag tapos ka na magtrabaho sa isang environment, maaari mo itong i-deactivate gamit ang ibabalik ka nito sa base environment o sa default na Python ang iyong system. At kung hindi mo na kailangan ng environment, maaari mo itong i-delete gamit ang palitan lang ang my-env ng pangalan ng environment na nais mong i-delete at tapos na. At dito nagtatapos ang ating tutorial sa pag-setup ng Miniconda sa Windows at Mac at kung paano magpalit ng version ng Python. Sa Conda, pag-manage ng iyong Python environment ay napakadali. Sana ay nakatulong sa iyo ang video na ito upang mabilis na ma-setup ang iyong development environment. Kung nakatulong ang tutorial na ito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa iba pang tutorials tungkol sa Python at iba pang programming topics. Kung may mga tanong ka o kung nakaranas ng anumang issue, mag-iwan ng comment sa ibaba at masaya akong tulungan ka. Maraming salamat sa panonood at happy coding!